Any Father's Day is another need sa ating whole life nga kasama sa panawagan nga masatisfy hindi lang material food kundi kanang love, recognition, honor, appreciation sa hunger sa kinitibuk-ang kinabuhi sa tao. So kitang tanan, we work hard, we strive hard to meet the different hungers, to satisfy the needs and different hungers sa kinabuhi. Mabang ka ng ubang mga papa mo abroad, o di ba mga mama mo abroad, kaya din sa Pilipinas dili bright ang future, dili maging bright ang future. I remember one naging sa kuha kinalantang mo abroad, father, ay kung di na sa Pilipinas dili ta kabalay. So abroad ako parang makabalay. Pag makabalay na, mubalik na ko o dili na ko mutrabaho sa abroad. Diri na lang ko, maningkamot na lang ko. Kung ano man, di good maayo nga permi kang layo sa pamilya. Tinood na mga igsoon. Naaman ang kwarta. Economically, the family is really stable. Pero despite that, naapoy kulang, naapoy hunger. Ano sabi hunger? Ang hunger sa presensya ni Papa nga mahag sa mga anak, mabiro-biro sa mga anak, lalo na kung pagsimba o paggawas, makita sa mga anak nga nanimba ang pamilya kasama si Papa, nasa playground o sa ubang mga lugar. Masubo ang mga anak kay wala si Papa. So mga igsoon, dili lang pera ang kailangan. Love, care, concern, mao po ni part sa whole life sa tao. Ngayon siya nga ng anong taas kay ang risk tungkol kay dagkan kay sa gawas. Long distance ang relationship ni Mrs. o ni Mr. ang naitabo. Nabuak ang ilang relationship, ang ilang kaminyoon. That is rampant. Those working abroad. Daghang kayo ng asiak ng pamilya, kaminyoon. Dahil sa unfaithfulness, either ang tuwa sa abroad or ang naiwan. There is a psychological imbalance sa pamilya. If one, ang haligi sa tahanan is out for a long time, naidako kayong psychological imbalance, and it is a very risky. Risk kayo na siya. Others have survived, pero not so many. But many collapse. Their marriage, their relationship collapse. So, ang gamot mo ikson, it has been simple in our living. Simple in living. Ato lang pinungaon nga mayaman kita sa spiritual side. Karon, kapistahan sa Corpus Christi, Latin words kini, meaning the body of Jesus. Ang short, let me give you the short istorya ng mga igsoon. In 13th century sa Belgium, may isang madre nga si Sister Juliana. Familiar ba mo ni Sister Juliana? Sa Belgium ni siya. She received apparitions from Jesus, where Jesus was asking him that a feast be celebrated in honor sa kanyang body, the body. Nga, doon ay kapistahan in honor sa kanyang iyang lawas, his body.
And so, the sister brought this to the superior, sa bishop, and of course, the church, the bishop, gi-investigate muna, gi-check muna ang madre kung true ba ning apparition. And so enough, tinuod. So nakaroon ng kapistahan sa Corpus Christi dito lang sa Belgium. Sa Belgium lang na. At the time, kanina nakahiya misoon. Pero kaniato ra niya, niya tawo ra po siya. Usa ka pare. Nga na nagduda pa nga diha sa Santos nga misa sa consecration. Dili niya maintindihan paano nga ang kanang mumpo nga bino o kanang host ma-turn into the body and the blood of Jesus during consecration. He was tormented by his doubts of the real presence of Jesus. Di ko niya maintindihan nang he kept it silently until one time pagmisa niya nung itinaas na niya ang big host, nitulo ang dugo gikan gayot sa big host. Nakanama may corporal kanang sa misa, and then ipatong ang chalice, nasalo dito sa corporal. Di pagkahulog, nangurog siya sa kahadlok. Nabuksan ang iyang isip nga siya nagkasala ni Kristo tungkol sa iyang pagduda o kaya iyang gihipos o gidala niya sa iyang superior obispo. Of course, gi-investigate, gi-invite ang tanang mga dalubhasa, medicine, science, different fields, from different fields, mga expertise, gi-examine ang dugo. And it was found out, it was a human blood. A real blood. Imagine that. A human blood coming from the big host. Coming from the big host. And with that, the Pope at the time, si Pope Urban IV, ningon siya, with this discovery, with this miracle, kailangan kani kapistahan sa Corpus Christi, dili lamang dili sa Belgium, kundi it must be a universal celebration. Catholic Church worldwide. So magkaroon ng kapistahan. So mao ni sa mison short story nga kapistahan sa Corpus Christi. Now, si Kristo dili siya satisfy mangaral, mag-ayos sa mga masakiton, magbano sa mga patay, kung maghimog milagro, tapos wala na, aalis na siya. Dili siya gusto ni ana. Tungod kay dili nato masatisfy atong hunger. Kung naay isa ka butang nga dapat mutubag sa hungers sa kinabuhi sa tao. Tulad sa tuwa, sa material life, dili kita naabot daga mga hungers. We may be met in one aspect, kulang pa pranang papa sa abroad, sagana pagpadala og pera, pero ang kulang dili makita ang papa everyday. No offense sa inyo diri ha, wala ko maingon nga mali na ha, nag-ingon lang ako. There is a big psychological imbalance sa pamilya. So all you have to do, yung misis ba o mister nga naiwan, you must be stronger in your spiritual life, in your prayer life, para dili mabuak ang pamilya at remain intact. Kaya kung sagana na sa pera, sabi himoon niya, kung less sa nourishment, sa sakramento nga gibili ni Kristo, mga anak maging worldly, barkada, unsa pa ng mga happenings niya si mama, tuwa po sa iyang barkada, kung dili magmadyong nasa parlor, kalibutanon na lamang. Unsa na itabo niya na. Ang mga anak, disgrasya, si mama po disgrasya, kay siksi naman si mama, sige parlor. Weekly, bago-baguhin ang color sa buhok, tapos magkilay, mga usap na diya. Kaya na may kwarta. Ang mga anak po, nakabanding todo. Kaya walang problema sa kwarta. Na kung less na sa nourishment sa sakramento, dili magduay mabuak ang pamilya. So manamisoon, gusto ni Kristo nga manatili siyang
naa sa atong kinabuhi ug iyang gibilin kining santos nga misa ug nag-request pag siya ni Sister Juliana nga magkaroon ng kapistahan sa Corpus Christi. Ang ibig sabihin ba nga kung naay misa, all our hungers are met? Yes, mga igsoon. All our hungers will be met. Because ang pagkaon, unsa may role sa pagkaon, it is not only to satisfy us, pero it will transform us. It will transform us. It will make us strong. It will make us strong and very dependable nga tao because of food. Ganon din si Kristo, katulad sa pagkaon. Katulad sa pagkaon. If siya ay gidawat very often, regularly, matransform siya ang according to what is taken into. Unsay gisulod, unsay gikaon. Na si Kristo isang Dios. Kung ang kinabuhi ay anaa sa maayo nga kahimutan niya, ang kinabuhi maging likon kaayo diha sa iyang spiritual nga kinabuhi connecting the Lord, and all others will just fall in their places kanang mahimo siyang may source of happiness, courier of joy, courier of example ana siya. So mao ni sa mission, si Kristo gusto niya nga manatili tayo niya in what way kaning santos nga misa. Ang misa is not only the wish of Jesus to meet all our hungers, because when kita na transform na sa Kanya as our food, we can see what is important in life. We can see what is the priority. In one sentence, we can have a simple living. Only in simple living that will be happy. And in simple living, we can have it only if our relations with Jesus ay nakatransform sa ato. Kaya sa atong santos nga misa mga igsoon, kay si Kristo is inviting us, kaya we must be ready physically, emotionally, psychologically, o intellectually. Kailangan rin niya para karoon nagsimba ka mo. What do I mean by emotional and psychologically? You must be ready. Nga mo ito kasimbahan, dili ka galit, dili nag-alburuto yung ulo, dili init yung tungod kay may gikasabaan ka, nag-away pa ng mong anak, nag-away pa sa mister, lalo na kung matinding away, ayaw simba. Kayo na dili ka makapokus sa misa. That is what I mean by psychology and emotionally capable or ready. Of course, physically. Kung lalaki, kung hangover ka rin, ay nagsimba. Kaya pagkabot sa simbahan, patulog na pagbalik. O diba, labad yung ulo sa pagkapokus ng mga anak. So, do it another day. Intellectually, nga kita nakafollow sa action sa sakramento or sa liturgy. And with that, we can respond. Diba? Pare, ang ginawa mo na kaninyo, tubag, manaosap ka nimo. So that is intellectual attendance of the celebration. Nakafollow tayo sa movement, sa action, sa ceremony. And much more igsoon. Kanang ato pong sa atong panamit kay ang bangkete sa special occasion. So kailangan atong damit mutukma pot kinsa ang atong host. So ibig sabihin mga babae, again, no offense mga babae. Ang atong damit kinahanglan pot nga dili kayo sagwa tanawon. To be frank, dili seductive. Kaya pag seductive, pero yung lalaki sa mong likod o sa kilid, ikaragitan na, dili ng misa. Apati ang pare,
Kasi magtatanaw po ng pasiklit ng anak kay sexy magkakayo. Ya, dili man na maiwasan kay pare ay tao man lamang. Na here is your attire. Sexy kayo. Ay kisa may lalaki nga dili makatingin sa imuha. Kahit pare, matingnan ka. Mabuang po ng pare. Kung mabuang mo lagi, mabuang po siya. Na mawala na lang sa misa. Muna nga bisyur, mga babae nga musimba mo, dili yung pang-GRO ang yung damit. Dili pang-GRO. My dear friend, there was one time, may last assignment sa Puerto Princesa. Kani mga anak mong sundalo, mahilig ko lang sila mga fashion. Nanagibutan ako daw, dress code, proper dress code. Mga anak ni sila, dili mga misis. Hindi matabang. Akong gi-organize ng sundalo. Pag-uniforme mo, kanang mga babae nga sexy nga mga GRO, anas atubangan ipalingkod. Kanang mga the first 10 pios, 5 og dire, ibakante na, palingkuro na ang mga sexy. Wala sexy layo, anas doon. So talang mga sexy, at first wala kabalo. Uy, ari mo diri nga naman, kay lami ko damit ko. So, gusto ni Patan nga, diha mo. Hangtod nang naka-reading sila ay mura man insulto ni nga gipalingkod sa tubangan. Kat ang uban, sila ra gyud nakakuha. Ang nakalahi. Kay iba ang damit nila. So, nabasa nila nga it is indirect insult sa kanila. So, natuto sila. Natuto ng damit ug maayo. Mao pa na migson. And the other thing is, ang misa is isang bangkite. So pagsimba nato, kinalang mo kalawat kita. Kay bangkite man siya. It is a fellowship meal. Katulad kung ikaw imbitahon sa birthday, anniversary, katulad kahapon ni Tatay Pedro, nag-celebrate sa iyang 50th wedding anniversary, sa golden niya. So dagang invite. Alam namang mato ka nito, congratulations, happy wedding anniversary. Tapos muuli ka na. Pure beats gunang kuan. Kanang binyo, di guwapo kay pagkaon. So muato ka, pangalawa na, kaon gyud. Kaon gyud. Kung dili ka mo kaon, you are offending the one inviting you. So mukaon juga. Dili kay mo congratulate lamang. Ganun din sa misa. You must receive communion. Kaya bangkiti man eh. If you do not receive communion, you are not completing your mass. Frankly speaking, Mason, kung dili ka nga mag-communion, hindi mo na-complete ang misa. Now, sinabi ko nga, kailangan mag-communion mo. Pero, na malaking pero. Kung nagkasala ka, nga dili pitik-pitik nga sala. Kabalo sa pitik-pitik nga sala. Yung tinagko nga sala. Ayaw og communion. Because you are not in the state of grace. For you, in order to receive communion, you run to confession at tuwa na yung pari. Parang pagsimba niyo, magka-communion ka. Why? What will happen to me? You are not in the state of grace. You have mortal sins. Pag pangalawat ni mo, you are committing another sin. You are adding your mortal sins. So in 1 year, wala ka lang kumpisal. Na kay mga mortal sins. Tuwing simba ni mo, na communion ka, ilang mortal sins ka na lamang pagpangalawat and your other mortal sins. Inikamatay ni mo. Kulang pa ang impyerno ilagay. Kulang pa ang impyerno ni mo ilagay ka. Amot o sa sulod sa impyerno. Muna take note mong iksoon. The Mass is a fellowship meal. You must go to communion. But be sure that you have no mortal sins. If you do not receive Holy Communion, run to confession. So, mauna sa miksoon, gusto ni Kristo na ma-assimilate siya sa atong kinabuhi. Parang kita ang magaydan. It is not enough to meet the needs of for material life. Much more, we need our spiritual life. Parang tama atong pagbuyo. Nangyari si Kristo sa Bible. In all things, God first. Sa tanang butang, mauna mo ng Diyos.
Sa ngalan sa Manong Santo Santo Minita,